today this video again, I'm going to show you how to alter the jeans. So this is our vlog for today. So yan siya guys. So yan yung mga alter natin for today, okay? So ipapakita ko lang sa inyo kung paano tayo mag-alter ng back to original fold. Ayan guys, oh yan yung garage namin bukas. Dito lang tayo sa garage. So ito guys, oh yung ano natin, back to original fold, yung stretch yung yung gusto ng customer, itong laylayan na ito, ibabalik natin siya. So ganyan siya. So pag inon mo siya ganyan, pag binaligtad, so hindi mo makikita yung dugtong. Okay? Okay guys, manood lang po tayo. Okay, wag malikot. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Yan, mga kailong, mga ka-crafter, mga kamami. Ayan po, makinig. Okay? Yan yung ating yung putol. Ito lang sa ilalim siya, palikpik. Ayan o, para pag in case na may allowance pa tayo dyan, pwede pa natin balik-balikan at pwede natin i-adjust yung length. Pero in the same time, sa loob, yan siya, back to original fold, maganda at malinis. Kasi pag nagputol tayo na, ipo-fold lang natin to, di ba? Pangit tingnan, ganyan na itsura o parang supot. Pero pag ito, yung back to original fold, ito may wash pa siya. So maganda yung kinalabasan niya. So guys, itong alteration ko na to is from the mall, boutique. So ang mga price natin, mga mura lang ito guys. Wala dito yung mga mamahalin. Mostly doon sa store na yon, mga $200 yung mga pantalon. Pero ito mga $70 lang siya. Yan, 75. Yan yung 75 yung mga price niya. Pero sige lang guys, na just watch this video. So matuturuan ko kayo kung paano mag-alter ng denim material, denim jeans. Okay? I'm sorry guys, so just only try lang, okay? Thank you, watch out sa mga manonood dyan, sa mga laging support. Salamat sa inyong support all the time. I'm really appreciate that so much. Okay? Thank you. Okay, just watch this. Yan, mag-background muna tayo. Guys, so tingnan mo yung mga model natin today. Yan yung mga model for today. Hindi pa siya ready kasi hindi pa siya nagte-take ng pictures. So, need natin siyang i-take ng pictures bago natin i-post online ng bonggang-bongga. Pero, but that topic for today, ayan, dami niya yung guys. Ayan, dami. Ayan, mga next project yan natin yan. Ayan, dami siya, diba, no guys, no? Okay. Thank you for watching again. So today our topic, we're going to show you how to back to original fold. So today guys, yan hem to with a pen. So kailangan natin with hem for the pen, and then we're going to hem by the pen. So today, halimbawa guys, ito yung natin siya, oh, yun yung 2 jeans. May 2 jeans tayo sa customer na dalawang hem to pen daw. So ang pin natin is dito siya, di ba guys, na ang pin natin dyan. So kailangan ang ima-mark natin siya dyan kasi yan yung pinaka-length na gusto ng customer. Okay? So, yan yung customer na length. So, pagkatapos natin na mark, baligtarin natin yung pantaloons. Okay? We need to invert. If you wanna hem back to original fold, that is very easy. So, that is my project for today, this vlog. So, tingnan mo guys. So, may security pa. Okay. So, yan siya. Yung mark natin siya dyan. Yan. So, ang natin, i-fold natin today, ganyan. Yan. Fold natin. Ayan. Ganyan. So, and then, yan guys na. Yan. And then, for example, this one, ang length niya is, hindi ko na siya ang kayo guys ng sukat ng ang tamang pagsukat ng jeans, laging sa crotch.
Crocs, hindi tayo dito. Kasi ito, nagpapalit yung waistband natin. May high rise, may mid rise, may halter lang yung waistline. So, magme-measure tayo guys. Technique ko lang to guys. No, I just share on it to you. You always measure in the crotch. Okay, this one. Example only. 26 crotch. 26 lang siya guys. 26. So, i-mark natin yung 26. And then, dito tayo kukuha na naman kung ilan yung length. Ito, sa 4 and 1/4. So, 4 and 1/4 here. Okay, so, yan. Pag na-mark na natin, pag naano natin siya, kung gusto nyo ng roller para straight, ng bonggang-bongga, straight natin yan, ganyan. Tapos, gugupitin na natin siya dyan. Hold on. Ayan guys, pagka ano natin dyan, mark, gugupitin natin siya dyan, pero make it sure na mag-allowance tayo ng 1/4 para sa pakain ng allowance natin sa magiging allowance later. So 1/4 always, okay? So 1/4. Ganyan lang oh. 1/4. 1/4 lang ang allowance natin mga gwapa, no? We always making allowance 1/4 only. Ayan. Okay. So, pagkagupit natin ng okay na. So, you see my son is over there sa sleep. So, guys, we always cut 1/4 over this area, this bottom. And this one, I gonna cut 1/2 inch allowance. Start to here and end to here. So, I always like that. All around, okay? Para pag nagreklamo yung customer na maiksi, may allowance pa rin tayo. Okay? Kasi mahal ang pantalon. So, ngayon, kailangan natin na i-preserve yung allowance nila, oy. Sayang man. Logi yung customer ba? Yung store. Pag lagi tayong mag-reject. Ayan. So, okay na yan, guys. Ganyan lang siya, no? Tapos, pagka natahi na natin siya, cut na, tatahi na natin siya, itatap natin dyan. So, buko-buko. So, magkapares yan, yung dalawa magkamatch. So, hindi siya magkamatch. Yung isa naman ang kailangan natin, ganyan. Shrink. Yan. Okay. Yan. Tapos, match natin yan, ganyan. And then, ayan. Pasensya na sa kamay kasi strugado sa trabaho. Kaya, tiguang na rin yung kamay, yung daliri. Yan, guys. Yung ganyan, oh. Yan. Tapos, itong foot natin, kailangan 1/16. Right side. So, ngayon, ang pag-tap mo dyan, pag-tap natin dyan, kailangan nakapatong din dito sa tahi. Yan, oh. Para pag binaligtad natin, shuffle na shuffle. Ganyan, oh. Kita nyo, guys. Yan, oh. Kasi kailangan, hindi nakashoot pala. Ayusin natin yung camera. Yan. Yan. Tapos, yan, oh. Shout out sa mga nanonood dyan. Sa mga magre-review. Thank you so much ulit. Always, silip-silip to me. Oh, silip-silip. Ayan, guys, no? Ayan, ganyan. Oh, joink. Ayan. Ayan, ganyan. And then, yung kabila naman tayo. Kabila. Very easy and simple. Kailangan lang talaga natin, guys, ng technique. Yan. Thank you so much sa pag-ano nyo. Follow nyo sa akin.
sa YT World. Kahit dito lang tayo nagkaka friendship. At least nandyan kayo. I'm very happy and thankful na nandyan kayo nanonood. Thank you so much for always watching. Ayan o, guys. O, tingnan mo na. Kita nyo? Hindi ko kasi makita yung camera. Ay, nakasabit sa leeg ko. Ayan. Shout out dyan sa mga nanonood. I love you guys. Yan. Patong-patong lang yan guys, no? Yan. Yan. Yan o. O, di ba very easy lang? Kayo kasi ayaw niyo akong panoorin. Ayan tuloy. Yan. Ang dami nyo ngayon matutunan sa akin kasi tinitingnan nyo yung video ko. Char. Ayan. Tapos ngayon, nang natap na natin siya, i-overlock naman natin siya paikot. Ayan, overlock. Ayan. Kung sino yung gustong bumili ng who is want to buy overlock machine, just order this brand. I just ordered this one in Amazon. This is heavy duty Jockey machine, but it's only portable. You can put only on the table. But this ones I give a rating is amazing, like a 5-star, because I really love this machine. It's very friendly. Kahit ang tigas-tigas niya guys, kaya niyang takbuhin. Since I buy this one in pandemic, I never have any issues or whatever. As long as you know how to trade in and follow the colors, by the colors, so you don't have any problem for this machine guys. So thank you so much for watching me. And the next step is we're going to tap this one. We're going to tap this. Ayan, shout out Miss B. Ayan, kung nanonood ka man, ito na yung back to original fold natin. Di ba gusto mong matuto manahi para may part-time ka dyan, ang bonggang-bongga. Ito yun, pag natap na natin ito, yan, yung itong overlock. So, ganyan lang, himas-himas lang, para lang tayo naghimas ng ni daddy. Yan, himas-himas lang para maging lumabas itong natin, yung itong tahi. Kasi yan yung hinahabol natin Yan, wag natin i-cover yan guys, no. Yan. Yung ganyan lang siya guys, yan, ganyan lang. Parang himas-himas. Yan, parang naghimas-himas ka lang ng andyan. Yan. Diba? Ganyan himas uli. Yan, tatap mo lang siya. 116. Ang recommend ko na foot, ito kinalawang na. Hindi pa tayo nakakabili ng new. Pero I work for that. I'm just busy. Gamitin natin ang right foot. Para pag nagtap tayo, pantay-pantay. Pwede nyo rin gamitin yung regular foot. Kaso nga lang ako, gusto ko kasi talagang umuungol yung makina ko sa bilis. Kaya gusto ko may... Ito naman left. Ito, right ang gamitin natin. Left ito. Yung guys, 116. Diba, foot. Just leave a comments and message me if you have questions. If you have questions about sewing, just let me know. And then probably I can help you if you want. I just only free to teach you. I'm willing to be a friend with you and support your channel also in the same time. Just don't be ashamed and don't get hesitized. Bulol-bulol na. Hindi ko alam kung paano to answer to message me or leave just comments and then I will be write it back onto you. Thank you so much for watching. That is only my tutorial for today. Ganyan lang siya guys. Tapos na tayo na. Yan. Ganyan lang. Very simple, diba? Tapos na yan. Pag binaligtad mo yan, ganyan na ang kinalabasan niya.
Ayan, may truck driver. May truck tayo kaya maingay. Ayun, no, kumukuha ng basura. Ayan, guys, nakita nyo yung basura extra. Ayan, isa lang siyang kumukuha ng basura, guys. Truck driver lang. Ayan, thank you. Thank you for watching and thank you for support my channels. Thank you. I hope na nag-enjoy kayo, guys. Thank you. I love you. Bye. Bye.